Ako nagtatago. Aray. Hindi, video. Taba pala nito, be? Ha? Taba. Taba. Tingnan mo dati, no, isang buko na itong 450 na? 495? Gusto mo malamig? Ayaw na. Ayaw na. Thank you. Pati sa tubig, mahaban sila? Oo. Tayo ng gulay eh. Dahil buwa ka rin dito. Potato. Oh, manok. Kumain ko Jollibee dito magpapasok. Buwa ka dito biyo. Sitaw. Ha? Sitaw. Lalaki ng broccoli nila. Pikante. Nagkaroon ako mag-iwan ng broccoli lang. Ha? Nagkaroon ako mag-iwan. Kaya nga. Manokbi. Papagbuto na yun. Ha? Lilipad yan. Ang pupunta. Kabalik nun sa pinagkuhanan nila. Oo, siya. Yung uncle kasi kanina, hindi na niya tinitingnan yung mukha natin. Napagod na siguro. Yung babae, maano, bata pa eh. Manokbi. Ubusin natin. Sa sunod pala, doon tayo bibili ng isang buong manok.
Ano sa saan? Adres, Labrador. Kasi malalakan lang yun eh. Kahit bili lang tayong kanin. Yung binilihan ko na naka-styrofoam, $1 puno yun. Doon sa tapat ng ano, ng 131, bus. Hindi yung kinainan ko. Ay, doon sa kabila. Sa kabila. Sa tapat. Pag kinainan ko, kunti lang. Pag nagatid nga ko siya doon sa tuwing biyernes, magano siya yung violin. Bumibili ako yung wings, 170. Pinapapak. Sarap kaya. Uy, kita niya, Bill. Nagkukuskus din yun siya. Wala linggo. Saan siya nagkukuskus? Dito daw siya nagkukuskus. Dito malapit? Siguro naman. Mahirap kasing bunso sa dyanhin. Maano siya, magalaw. Pag kumakain yun, tumatakbo. Hindi pa rin yan. Hindi ko rin siya na. Nasa dyan, kakain tayo, naupo lang. Yung bunso, uupo yan pag may TV or may cellphone. Ano naman ito? Ayaw yata ipainom. Ayaw ipainom. Uy! Huwag ka na makinig ha. Nagbisita kaya. Thank you. Walang lakas. Parang sa Pilipinas lang. Pag mahulog ng kutsara, tinidor, may bisita. Oo. Totoo ba yun? Naman ako naniniwala. Sila pura lang naman yun. Nahuhulog ko. Pag tinidor daw, babae, lalaki. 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 Pag kutsara, Babae. bakit? Babae ba ito? Ewan ko ba? Manok diyo. Maging baboy ito mamaya.
Sal? Kinakamay niya plato yun. Ganyan mo yan dyan.